Ano, Aten? Lagi pang ikuan. Pero pinantik na naman ikuan ako. Babatin niya isim yun! Bisa mesan, tunisim yung kanyan. Batin niya! Yan pa niya malanya, gisa ng tanasan. Wala-wala ako bakit oh. Puto, datang yatin. Iya datang to, ala ito. Kaug to, no? Numanuhin Mado yan. ah. Saka hanggang datang yan pa, kaya na palisipan nito eh. Wapin. Uy, kaya kin eh. Mag-nervous na ako. Ayaw mo na makapamaskukong, sir. Yan na, gisa ng tanawan din. Susuna lang itagan nyo kayo. Oo. Ay! Takay mo! Tahan ako sa kung tanong. Bilang siya. Dalat! Dali mo kung mag-i. Uy! Ano yung dalat? Red! Kini! Ala, itang ito na. Lapihan din. Paano mo kayo pinagti? Abi, bigla ako eh. Oh! Solusyon niya rin! Huwag datang ikaw. Magbanti kayo keto! Pwede ba siya yun? Banti niya! Alam mo na para? Ako na Oo. Harapan, di ba? Hindi na naman! Ito, gisa ng tanaw talaga. Banti! Bisa nyo! Ay di ba? Tiba-tiba! Una mo na eh. Nagagawan nyo, kagalang may patetakan niya. Kanina eh. Hali, yaw, lalawin na ako man eh. Tanong mo na oh. May asawa na siguro rin. Bisa nyo. Bisa nyo, magpate na oh. Magpate ako ka rin ah. Papap. Sa tingnan po nga sa liwang man. Papap. Sa tingnan po pagbante pispanin eh. Parang nagisa na nalak na yan eh. Wow, alam mo lang. Ang rabida na. Bati-bata ka rin. Pero dakal na pa ka narin kilala. Dati paratang. Alam si Minyan. Ha? O yan, si Minyan yan eh. Ako pa magpan, kaluwayan. Isim yun at hospital. Yapin yung bayo ng boy kanyan yan. Akin ang waya magbante ng yan eh. Oo, magbante ka niyan kaya yung problema. Bakit pa kaya ta? Bunto kaya kaya ginawa yan eh. Oh, storbuya king biyata, imbes na makakarakan. Kung mananggawan ta, mumunta kayo magbante king pispang kanyan yan. Butay ka na eh. Uwa, daratso yan yan. Kunin mo lalaya yan. Oh. Wow, basta yung, pare sa likod mo rin, ako libangan kayo na. Uwa, sabi ni Sarik Ulam. Sa ganang ko niyan, ako na ang bala. Sigurado ka mo lalayan. Wow, Mas kaya ako na bala. Sabihan ako ratang ka skarte niya, basta mabandal niya. Oh, bandalan tayo. Sige. Papap. Papap. Hoy, Patwick. Papap. Papap. Patwick. Nako, may badyo kiking balugbog mo niya. Bakit? Eh. Bakit po? Ano kamunta? Kita po pispan. Pagbantay na akong bapasim yun. Magbantay ka pispan? Oo. Samang kano kawari kang bapasim yun, masyado kang tapat. Kaya 1,007 mil ko po. O ba magbantay ka, ganyan bantay? O, tingka nung may minum po kasi kalalamdanom eh. Alamdanom? Kahigpit mo naman masyado. Eh di dumulong ka kanyan, lan mo lang. Nahin ko lang. Sige, kang bala. Sige na. Nakwanta ka pa, kaya na. Santing na ng badyogi mo, ne? Sige, manta na ka. Papap. Papap. Yan, matayan na ka, Alte. Berman Junior, rabitan na eh. Abita ko na yan, mabaya talaga. Dahil tayo kakawangin. Oo, iyo. Uy, Nakapon na rin sir. uy. Oh, panatang itong bata ng babasin yun. Ay, sana nanggataan niya. Nanuta ka niya. Patrick! Oh, Sana. makalinigawan tao na eh. Ayan eh. Ayan eh. Oo, sige. Oo, sige. Sana mo na. Papap. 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 Hoy, Patrick. Papap. Patrick. Papap. Patrick. Oh, bakit? Yun ang ngikit mo yung lalamdanan. Wala pa. Wala pa? Okay ka magbante. O, pata, bigat yung biglang dumulong. Mulan eh. Obviously, pinatrik ka. O, sa pandaan mong bantay na. O, sige. O, sige.
Up, up, up. Up, up, up. Up, up, up. Up, up, up. Eh, Patrick, Ninoreta, oh. Labo na itong chicks mo nandun sa. Ay, kalabutan na rin. Sanay ka na. Ito, Ken. Ang gagawin nyo, Ken. Wala. Miminom kami. Ano, kaya mulay na kayo, tagalan na kayo. Tagalan mo, Mulay na tagalan kayo. mo. Eh, Patrick, tagalan nila. Ay, saan? Saan ako? Saan? Natagal mo la, Patrick. Ligo lang. Ano, bilis mo lang eh. Bilis la. What? Siyempre, miminong kilalam, ne? What? Ay mo ka bereta? Hindi ko la, kaya mo nangyakong kayabe. O bala mo, ilapanin na yun. Muling tika ken eh. Kunti mo dulungan kaya po What? natin labang Ay, tara. kayabe. Dito lang kaya badyo. Ano eh? Tao sa gula. Patrick, kasi pagkatao, Patrick, ha? Awa, yan. Yan. Yan! Ito mo na magawa mo gini. Ha? Ang magawa mo gini. Alila mo. Gusto mo mag-ipon na. Bibino kami. Alila mo. Alila mo. Alila mo balik gini na. Oo. Natok, siya mo mula yun ka. Matay na kanya, yun ang papalit yan eh. Pakikat tuloy, oh. Mananda ka berog boti. Ang, wala kami kakutan niya. Ano, kapulay na. Wala na yan eh. Yan ay magbalik kita. Oh, ganda. Hoy, gani. Kung nakita diba? Tibati. Bata-bata mo. Oh, ginano ka? Penalty daw. Bitis dito. O, paano nga? Eh, nakamagbalik kayo Wala, Patinda, na oh. open. Hello, oh. Uy, gani na. Alapalawang ko na eh. Yung ano? Apo matakutan ka eh. Aliwa ko talaga eh. Wala naman di ba? Wala, yan. Akong diniskarte eh. Borno, mga panayayam mo lang yung gawin eh. Wala yung gawain eh. Mula na yan. Kinain mo. Ako niya mula lawin. Di ako magaling ka ng premature voice yan. Galing ka talaga. Ano? Bilib na ako yata kaniningin eh. Wow. O, total magaling ka mo rin, sopan mo mamuko din. Ay, tanong daan naman. Isa nyo na naman yan. Ano mo ko eh. Tuloy ang ligaya. Papap. Tagal nila. Papap.